Shoalhaven River Nora. So may boat rescue na dumaan. So dito ito yung river na malapit sa tinitirhan namin dati na Langgam. At saka dito rin yung festival. At nandito na yung mga kaibigan ko, mga kaibigan ko, maglalakad tayo. Guys, welcome back to my channel. Guys, welcome sa akong YouTube channel, Charot Feeling. So, namin Shoalhaven River Festival. So, yan. Marine rescue pala yung nasa gitna. No, so, maghanap tayo ng sa shade. Landong? Yun ang bridge sa other side. Ganda-ganda ng view. Karon manglakaw mi. Ha? Wala, hindi ko kasi alam nandito nang bumili. Kasi diba sabi ko sa'yo? So dito parang may nagkayo-kayo ditong napita tuon kay murag gasiga ang barbecue. Usok-usok. Technique guys, magpalipong-lipong na lang ta para na may rescuer diya sa kilid. Tagaan tawag ilim nun. No? Bumili sila ng drink. Mga friends. Ang daming mga friends. Hello. Wala. So today, nagpipiknik kami kasama yung mga friends sa Kasuola. Huwag mo kasama yung Kami wala kaming pasok. Okay lang, maganda naman. Dito si Tima, si Laika, si Cherry, at maraming tao sa paligid. At yung may magandang river na view natin, $1 million view. At saka golden banana chips. Boy, bawang. Daming ano. Uwi na kayo? Uwi na kayo? Ayaw nyo manood ng live. Nonday? Anong tawag ng live? Water hike ko. Flying water. Wait, Kailangan yung mga tao, hindi mo gamit. Ano pa nga ganun lang? Mataas. Oh, sana sabay sila. Ayun lahat, no? Oh. Ayan, maganda yung tugtog. Tapos ka nga habit. Doon ko dahil ha? Ang dami nila, tatlo sila. Hi! Guys, welcome sa akong video, no? Charot na namin karon sa Shoalhaven Festival River
Diri sa Naura, Australia kasi ako walang trabaho sila, bago lang mo pag trabaho. So Just 'cause you said it, it don't mean that I'm meant to meet. People say come, just 'cause you kasi yung mga toys na naman. Yung kami mamili ay ikan namin sa Shoalhaven Festival. Huli na may kay gabiin na. Kunya na lang din na lang namuhuwaton ang light. So maglakad na tapadong sa atong car. Kaya gipark na to dito sa yan. Tatawid kami dyan. Daming truck. Naura, Australia. May malaking Navy helicopter. Sabihin nyo, pag-alis na tayo ha. Naura Bridge na lalakadin namin.